Dito kami kumakain. Sabay-sabay. So, hey guys! Welcome back again sa aking YouTube channel. So, ang ganda ng lighting natin ngayon guys. Kasi, flashlight. Flashlighting cellphone. So, wala na kasi akong ring light guys. Yung ring light ko is, pinadala ko na din sa Pinas. Pinauna ko na siya guys. Kasi, ang hirap magbitbit ng mga gamit. Tapos, pag dito naman kasi, hindi ako masyadong nag-vlog ng gabi. So, hindi ko kailangan mag-ring light. So, ngayon lang. At kung pwede naman pala may cellphone, flashlight cellphone, pwede ring light. Ayan, oh. Ang ganda tingnan ng light. So, by the way guys, bago ang lahat, don't forget to like and subscribe to my YouTube channel. So, for today's video guys, ipakita ko lang sa inyo yung vlog ng mga pamangkin ko na nasa Pinas. So, nasa ano sila ngayon, nasa province, sa bahay ng mama ko. So, common house guys, or yung family house. Kung gusto mo magbakasyon, doon pupunta sa bahay ng mama ko. So, nandun sila lahat ng iba kong, nandun yung iba kong mga pamangkin. So, ang ginawa ko guys is pinablog ko sila. Sabi ko, yung, baka nakita nyo ibang mga content ko na mga bata lang, karamihan. Mga bata lang yung nasa isang video. So, yung mga pamangkin ko yun guys, inutosan kong mag-vlog para may ma-upload tayo sa YouTube channel natin. Kasi minsan, sobrang busy natin, hindi tayo makagawa ng content. Tapos, sinabi ko, maggawa kayo ng content, mag-vlog kayo, tapos i-upload to sa channel ko. Pero may channel na din siya guys. Subscribe niyo siya. Yung isa kong pamangkin, ayan dito, ipakita ko yung channel niya. So, subscribe niyo siya guys, is nag-start na din siyang mag-vlog. So, ngayon guys, nagawa sila ng content, nag-house tour doon sa bahay namin. So, makikita nyo, kung interested kayo guys, keep on watching, panoorin nyo yung ginawa nilang house tour sa aming munting bahay sa bahay, yung bahay ng mama ko. So, common house guys. Pero hindi pa siya tapos. Marami pa siyang kulang. Ang dami pang kailangan tapusin. Pero, dahan-dahan lang muna. So, at ngayon is crisis pa. Hindi pa nag-start ulit na magtrabaho. So, baka soon. So, kung interested kayo guys, keep on watching until the end, this video. Inunahan ko lang siyang i-video guys, or mag-una lang ako sa mukha ko kasi alam naman natin, pag mga bata lahat sa buong video is yung comment section i-off ni Lulu Whitey. So, sinong naka-relate nito guys, or sinong naka-experience pag yung mga bata
ang nasa video or mga below 18 years old, yung comment section, ino-off, automatic off na siya. Bawal mag-comment doon. At saka, ano siya, parang limited yung yung ads na ilalagay ni Lolo Whitey. So, itatry ko to siya guys. Inunahan kong magsalita sa harap ng video. Sa harap ng video, ganon. Yan, sarap ninyo para tingnan natin kung i-off ba yung comment section, automatic off ba yun? I-off na ba? I-off itong i-off automatic ba ni Lolo yung comment section pag ako ang unang nakita sa video. So, itatry natin guys. Kasi tayo mga small YouTuber, kailangan natin yung comment section kasi lahat na magko-comment doon or ako la ba is kailangan kong balikan silang lahat. So, yan ang pinaka-importante yung comment section. Kasi diyan tayo makabalik sa mga katulad din natin, mga small YouTubers na nanood ng video natin. So, again guys, kung interested kayo sa house tour na to, keep on watching until the end. Hello guys, may panibagong vlog na naman tayo. Kaya ngayon guys, ang i-share ko ay mag-house tour tayo sa bahay ng aking lola. Arats na. Okay guys, so papasok na tayo. Ayan, may kabitiran sila dito. May 6. Walang naglaro. So, papasok na tayo. Hello. Ito. Hey guys, ito yung sala namin. Madilim. Yung ilaw, teka lang ha. Yan, dito kami umuupo kapag nanonood kami ng TV. Yan yung TV namin. Yan yung iba umuupo. Ito silang umuupo minsan. Walang tao. Awang kwarto tayo dito. Doon kami natutulog at doon yung pinsan namin. Okay. Yan. Umupo na siya. Wala lang TV, pinatay lang. Okay. Sunod, papasok na tayo. Pasok na tayo. Ay, lock. Ay, bukas pala. Yan. Say hi! Hi! Oh, yan. Dito ako umihiga. Man. Okay, then, dito yung natutulog si Lola minsan. Then, sila dalawa. Tapos yung kuya ko. Yan. Minsan kasi mainit dito eh. Yan. Ito yung solid. Oh. Right. Jump. Oh, yan. Minsan laro siya. Bang! Chang. Oh. Yan. Dito ako higa minsan. Dito. Yung next, labas na tayo. Doon na tayo sa kusina. Kusina naman tayo. Okay. Alright. So, ito ngayon. Yan. Okay, ito yung pangalawang kwarto. So, hindi na tayo papasok kasi merong natutulog. So, sa kusina na tayo. Then, ito yung kusina namin. So, dito kami kumakain. Sabay-sabay. Pinalityan ako. Yan. Dito kami. Ito. Ang CR. So, ito yung ref. Tingnan ko anong laman. So maraming paninda dito. Ito tinda to. Coke, beer, yan, Coke, Sprite, yan, yan, temperature, then ice. So, yun konsumo namin araw-araw. So, wala kayong masyadong next dito. Dito kami, dito sila nagluluto. Yan, natin natin. Oh, wala mantika. Yan. Tangkang. Yan, ulam namin. Dito, yan. Dito kami. Hello. Yan, meron pang hugasan yan. Plato namin. Ito, private to kasi kapag mabasag, lagot ka talaga ni Lola yan. So, ito naman yung CR namin dito. So, ito yung CR namin. So,
So, dito kami maligo minsan. Yan. Ang baho. Oo. Ang dumi. Yan. Maglinis pa kami. So, yan. Yan. Ito na yon. Sir namin. So, labas tayo. Okay. Ito tayo. Yan. Ito. Likod sa bahay yan. Ito tindahan ito ni Ante. Tayo sa loob. Labas naman tayo. Okay. Let's na. Gaing na ninyo. Sana. So, ito ay kanang kalamansi. limonsito. Oh. All day. Kalamansi. Limonsito, yan. Oh, maliit pa. Then, ito ay Ito ay halaman. halaman. Ito daw yung halaman. Tapos yan, oh. Flower. Then, yan, flower. Then, yan. At yun. At yun, meron dito. At meron din tayong Chico. Siko Carabao. Then, yan. Ito, rose. Yan. Rose and flower. Oh, kasi tawag ini kasi. Yan, madaming halaman sa lola dito. Yan, oh, nag-away na sila. Ito ay Yan. bayabas. Bayabas. Oh, bayabas. Hinog. Isa. Oh, yan. Kunin natin ng hinog. Merong hinog. Meron. Oh, yan. Ay, madaming flowers. Son. Bayabas. Madami talaga. Bayabas say you. Someone to sell you. Meron hinog. Suga o. Hoy. Si Inday, oh. Asan to? Yan, nasan Day? Asa? Oh, Magkaayo. asa? Ang choy-choy. Choy-choy. Yan. Yan. Diyan niya ako. Ikaw, nakakuha ka? Wala pa. Wala daw siya kuha. Mahinog kayo. Yan guys. At may picture pa sila dito. Alugbate. Tapos may Kamatis. kamatis. Tapos may kapayas pa. At kalamunggay. Kalamunggay. Madaming kalamunggay dyan. Oh. So, Kaya kalamunggay. then, avocado. Ako dalabi. Madaming avocado. Hindi lang kasi siya malinaw. Yan, may avocado na hindi pa hinog. Yan. Yan guys. To, nilipat nila yung zipline. Yan. Yung, lisuda ba kayo dito? Okay. Yan, dito lang tayo. Dito lang tayo. Doon tayo sa zipline. Huwag na lang, dito na lang tayo. Sige. Nagbay-bye. Hello! Yo, ito yung tindahan niya. Dito siya natutulog. Yan. Bagong gising. Ito yung patinda niya. Yan. Hello! Sa imo. Ito, babe. Tambay. Ito. Ito yung paninda niya. Sa labas na tayo. Ngayon. Doon ang aming baboy. Yan. Yung Banil. ito, merong manok. Meron dyan yan. Yan. Eventually.